DJ Karen. Sa aking pagmamagdan, di mo ba nakikita ang kalungkot ang nadarama? Bakit ba pag-aking para sa'yo? Bakit ba hindi ko ngayon mawawala ka na? Iwanan akong mag-iisa, dati ang pag-ibig mo akin lamang. Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay dalim na bago? DJ Karen. Bakit ba lumalik ka sa aking mundo? Akala nga ako pala naghintay pa rin sa'yo. Wala ako magagawa, ano bang gustuhan mo? Ay paano palang iba? Pangako mo ay naglako. Ikakasal ka na, iwanan akong mag-iisa, dati ang pag-ibig mo ay akin lamang. Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Shout out everyone. Good morning, good morning. Yan. Mag-attendance na guys sa mga hindi pa nakapag-attendance. Mag-attendance na po tayo. Tulad na DJ Karen. DJ Karen. Guys, mag-attendance na po tayo. Mag-attendance tayo guys. Ayan. Mag-attendance tayo. Ilang lamig? Malamig ba? Ayan, i-shout out natin ang mga nandito. Good morning sa lahat. Ayan, shout out kay Sir Ondoy Mix TV. Good morning, sir. Shout out Ma'am Ivy. Good morning. Ma'am Lynn Galagar, good morning po. My babe, Berlin, good morning. Yan ang aking moderator na yun. Kay Sir Rolly Vlogs, shout out. Good morning, sir. Kay Ma'am Odessa. Ma'am Odessa, good morning. Kay Ma'am Tina Fidjiliana. Ayan, good morning. Kaabian TV, good morning, sir. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-attendance, mag-attendance na po tayo, guys.
At pa-share na rin po ng ating live. Pa-share ng ating live sa Facebook. Good morning, Ma'am Beth. Shout out Ma'am Beth, Miss Sue. Sir Jimmy Per, hello po. Good morning, sir. Attendance na po tayo guys at pa-share ng ating live. Sir Ron Sports TV PH. Ayan, shout out. Good morning, sir. Thank you. Ayan. And good morning sa lahat. Attendance and share na po, guys. Sa mga hindi pa nakapag-attendance. Ayan. DJ, get. Or, guys, attendance na po sa mga hindi pa nakapag-attendance. From the back. This is the mix of DJ, get.
Ikaw lang ang aking mahal, sana'y iyong kapintahan ang ulitin ko. Sana'y di magbago ang pagmamahal na ibibigay sa'yo. Maniwala ka na sa mga pangako ko. Di ka iiwan, puso'y iingatan ko. Ikaw pa rin, mahal ko, at ikaw lang pangarap ko. Sana'y pakinggan ang awitin ko sa'yo. Ikaw pa rin, mahal ko, at sana ay malaman mo. Ikaw lang sila ang nag-iisa. Maniwala ka, mahal ka. From the back. Hello, Ma'am Ma'am Ivy. Ayan. Naririnig na ba ako? Good morning, Ma'am Ivy. Ayan. Kay Sir Abay. Shout out. Ayan guys, naririnig na ba ako? Bumula na sa baba. Nag-aayos ako ng roleta. I-try natin. Ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-attendance, attendance na po tayo guys. And pa-like and share po. Ma'am Enday Elsa, shout out, good morning. Ma'am Anso FW, Vlog 59, good morning ma'am, shout out. Ayan, nag-aayos ako ng ating roleta. Be, may messenger ka dito sa sabi? Dito sa nabi. Hindi, isend ko yung ano ba? Para nag-mute ka. Hindi. Ito na. Sasabihin ko na lang. Ayan guys, pa-attendance na sa mga hindi pa naka-attendance dyan. Wala pa rin. Anong wala pa rin?
Ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-attendance, attendance na po tayo guys. And pa-like and share po. Ayan. 9:30 mag-roll call na tayo. Mag-roll call, magbasa na ako ng ating Oo, yun na nga. Ma'am Nayet, good morning. Magbasa ng flow ng ating ano. Ayan, Ma'am Nayet, nilagay na kita dito sa ating roulette. And pa-like and share na rin po. Angel Heart Vlog, shout out. Sir Jun Lasso, shout out, sir. Ayan, attendance na po sa mga hindi pa nakapag-attendance and pa-like and share. Ma'am Ana Hasmin, good morning. Ilagay na kita sa roulette natin, Mama. Habol po sa attendance, Ma'am. Thank you. Sir Bon Garcia, shout out, sir. Good morning. Ayan guys, habol na po, habol na. Ayan, shout out sa ating 13 million in the house. Ayan guys, sino pa ang hindi nakapag-attendance? Attendance na po guys. Ayan si Sir Bon, nilagay ko dito. Wala ba dito si Sir?
Sir Jun Lasa, ilagay na po kita dito sa ating roleta. Pa-like and share guys. Ayan. Lapit na tayo mag roll call. Ayan guys, sino pa ang habol? Habol na guys, habol na. Mindanao Mix Club. Ayan, Ma'am Katnick, good morning. Ma'am Monet, Sir Ondoy, shout out. Attendance na guys, habol na po, habol na. Ilagay ko na kayo dito sa ating roulette. Iniisa-isa ko kayo dito. Discolored. Hindi ko kayo makuha dun sa sa attendance. Nandito sa cellphone eh. Si Sir Ondoy, nandito na ba? Hindi, parang tutulog ko talaga. Mindanao Mix Club. Okay guys, mag-roll call na tayo. Yes, Sir John Lasso, nandito ka na po. Mag-roll call na tayo guys ha. Nalagay ko na.
Lagi kang mananatili at kasama mo siya ay di kaya na walang pati. Mr. Cupido, kulungan mo at hindi pa natin ang kanyang damdamin. Nang ako ay mapansin, Mr. Cupido, sa kangitin na teto ko, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso. Ayan guys, mag-roll call na tayo. Mix, go. Okay, nandito si My Babe, Odessa, Ma'am Odessa, Ron Sports TV, Tina Frigiliana, ayan, Abay Efren, Angel Heart, Ana Hasmin, Anso FW Vlog, Ate Che, Bernard Manuel, ayan, Bon Garcia, Ma'am Katnick, Ma'am Charmaine, Sir Dongkulis, Perlin Dalagan, Ma'am Inday Elsa, Ivy Cotario, Joris Vlog, Jun Lasso, Junski, Jimmy Per, Kaavian, Kuya Rolly Vlogs, Langki, Munit, Nayet, Night Vlogs, Ondoy Mix TV, This is Ribukas, Tela MG, and Zach's Diary. Ayan, mag-ingay yung mga wala pa. Mag-ingay ang mga hindi natawag. Dahil sa'yo'y nararamdaman ang tunay na pagmamahal. Kahit di mo naman, Okay, roll the drum. ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y ng mga pangarap ko. Ikaw na nga Mindanao. Ma'am Lee Style, shout out, good morning. Ayan guys, babasahin ko po muna pala yung ating flow ng ating live stream. Nahanap ko na naman ang aking kodigo. Ito. Ma'am Lee Style, ilagay kita dito sa ating roleta. Pa-like and share guys sa mga hindi pa nakapag-attendance sa habol po. Okay, roll the drum. Ayan guys, babasahin ko ang flow ng ating live stream. Ayan. Na-shoutout ko na kayong lahat guys. Ayan. Mag-attendance po sa mga hindi pa nakapag-attendance. Habol po tayo guys. And pa-like and share. Tapos i-screenshot nyo po ang inyong share guys sa Facebook. At i-send nyo po sa aking FB account. Ayan. Ang FB ko po ay
Ay, mali. Mali ang kulang. Pa-share it naman. Okay guys, wala namang bago dito. So, ito na lang. Ayan guys, organized po ang ating live stream. Si host lang po or ang moderator lang po ang pwede maglapag ng ating channel. Ayan. So, kung bago ka lang po sa ating live ngayon, type po makinig. Ayan, type makinig na tayo. Hindi ako nakatulog kagabi. Bakit Sir Ondoy? Sinong iniisip mo? Ha? Shout out Ma'am Liz Style. Good morning. Nag-breakfast na ba ang lahat? Sana po ay nakapag-breakfast na kayo. Ayan. Nakapag-kape-kape na kayo kasi ako hindi pa. Ano pa lang dito? Alas 4. Alas 4 ng madaling araw. Ayan. Ayan guys, type makinig na tayo guys. Type makinig. Okay, and alright. Ayan guys, yung ating live stream ay free lang po guys. Free subscribers with comments, views, and likes. Ayan. So, libre lang po tayo pero kung wala ka namang time, pwede ka po magpalipad. Nakikita mo po yung nasa gilid. Ayan, may dollar sign tayo dyan. Or pwede naman po tayo mag-Gcash. Ayan. Minimum of 125 pesos ay ma-free lapag na po tayo guys. Andito ang aking Gcash guys. Ayan. Minimum of 125 ay ma-free lapag na po tayo guys. At kung kayo naman po ay nakakaluwag-luwag, ayan, pwede po tayong magpalipad ng 250 pesos ay ma-free lapag na po tayo at may matik na po kayong makukuhang 50 subs. At kung gusto mo naman po magpalipad ng 500 pesos, ayan, automatic, meron ka ng 150 subs plus free promotion ngayong live. Pero guys, 100% libre po tayo dito guys. Kung nakatambay ka at madami kang time, mag-participate ka lang po. Ma-free lapag po tayo. Ayan, kung ikaw naman po ay legit inviter, ayan, 2 members up, ma-free lapag po tayo guys. At sa mga gusto naman po maging legit na inviter, ayan, i-PM nyo lang po FB Delay MG para ano nangyayari dito. Ayan, MG.
Ayan, i-PM nyo lang yan guys. I-PM nyo si Ma'am Tilay para ma-orient po tayo at maging legit po tayo na inviter. Kasi kung hindi po kayo na-orient ni Ma'am Tilay tapos may mga invites po kayong dala dito, hindi pa rin po kayo ma-fill-upag. Ayan, thank you Ma'am Nayet. Ayan guys, tapos every Saturday may orientation si Ma'am Tilay para sa mga nag-a-apply na inviter. Ayan. At kung ikaw naman po ay nakaluwag-luwag, ayan, may VIP sponsor tayo guys. Ito na yon yung ang mga walang oras sa pag-participate or busy sa trabaho at gusto na lang mag-avail para naman ma-promote pa rin ang kanilang videos. May monetization tayo guys, 1K subs, watch hours, views in just 3 to 10 days. Makukuha nyo na, matutulog ka na lang pagising mo, monetize ka na. Ayan, 100% yan guys, legit. Ayan, PMFP. Wala. Anong pinagagawa? Ayan. Huh? Team lang guys. Ay, ayan guys, PM lang. Ma'am Ivy, Kabilak Lotario or Dong Police. Ayan. Hi Sir Dong, good morning. Shout out po. Diba, nauna pa pala yung roll call ko. Ano, Ferlin? Kaya pa ba? Kaya ba for today? Ayan guys, so inaayos pa ni moderator ang ating attendance. Kasi nagdugtong siya guys sa dun sa attendance nung nakaraang araw. Ayan guys, kung nakapag-attendance na ang lahat, ayan, magme-mechanics na tayo guys, type mechanics na agad-agad kaya nakapag-roll call na tayo kanina. Nag-roll call na tayo kanina. Ayan, so yung mga hindi pa dito, nakapag-attendance na guys, habol lang, habos. Nabubulol. Ayan, mag-ingay yung mga wala dito sa roulette. Ayan, tatawagin ko po ulit, guys. Tatawagin ko na nga lang ulit. Ayan, type present po kay my babe. Ang hindi mag-present. Hindi malalapag. My babe, Odessa Journey, ano ba to? Ma'am Odessa, Ron Sports TV, Tina Frigiliana, Abay Efren, Angel Heart, Ana Hasmin, Anso FW Vlog 59, Ate Chip, Bernard Manuel, Bun Garcia, Katnik, Charmin Vlog, Don Colis, Perlin Dalagan, Enday Elsa, Ivy Clotario, Juris Vlog, Jun Lasso, Junski, Jimmy Per, Kaabyan, Kuya Rolly Vlog, Langki, Monet Night Ondoy Mix TV, Pieces Rebocas, Stella MG, Zach's Diary, Beth Esquadra, and His Style Vlog.
Yan. Sa mga hindi pa po na nakapag-attendance, attendance na po. At yung mga wala dito sa ruleta, mag-ingay. Sinong mga wala sa ruleta, mag-ingay na po. Type ako. Ayan, nandito na ba ang lahat sa ruleta? Ayan, kung nandito na ang lahat, type mechanics na guys. Nagmamadali ng ating moderator. Ayan, type mechanics na po tayo. Doon na lang din. Ganun na lang po. Doon sa Guys, type mechanics tayo. Type mechanics. Wala ako dun eh. Type mechanics, ayan. Ayan guys, type mechanics tayo guys. Madali lang po guys ang ating mechanics. Ayan. Unang-una, patience is virtue. Ayan. Sinimulan mo, tapusin niyo po. I-click lang ang link na binababa ng tagalapag ng or moderator natin. Ayan. Yang may kulay na blue, tas naka-TTPH, mawawala ka po dito sa aking live. Huwag kang matakot dahil papanoorin mo po ang video na yon ng 1 minute at mag-comment ng naaayon sa kanyang video. Ayan. 7 words, pataas po tayo guys. 5 to 7 words tayo guys. Ayan, nagre-reklamo ang aking moderator dito. Bakit 7? Bakit daw 7? Ayan guys. No to spam tayo guys. Kagaya ng wow, nice, keep it up, God bless, keep on vlogging, nice intro, subscribe ka naman sa bahay ko o sa channel ko. Bawal tayo mag-caps lock. Parang galit ka naman po sa may-ari ng video. Ayan, bawal din po tayo mag-emoji at numbers. Ayan, may mga term po tayo dito. Yung itamsak is like, dumikit, mag-subscribe, at syempre, i-bell all natin at bumalik ka sa live ko or ni host. Ayan. Or kung naligaw ka po, ay i-type mo lang po ulit ang Elongga FW Kulits Vlog. Picture. Ay, Sir Abay. Ano ba ako? Ikaw talaga, Sir Abay. At bumalik ka dito sa ating live. Ayan. I-type lang ang channel na napuntahan. Halimbawa, Sir Abay ang binaba. Pagbalik mo dito sa ating live, i-type lang Unggoy. Ay, Abay pala. Abay nyo. Or, kung dati ka namang dikit sa kanya, Abay all tayo. Ayan.
Pag mo akong naano Sir Abe, nadidistract ako. Ayan. So guys, 2 to 3 links na walang comment, di ka na po ibababa at anong gugurihan? Muntilay. Hindi ka na po mabababa o malalapag at makukulayan ka na dito ng team. Ayan. Ng ating moderator. Pero meron po tayong moderator na 24/7 nandito sa attendance kaya siguraduhin na consistent ka sa pagbabakas. Ayan. Remind, remind ko lang kayo guys, organize ang ating live. No comment, no participation. Napupulol ako. No participation, no promotion. Bulor yan, bulor. Bulol yan, bulol. Ayan guys, mag-ano na tayo? Magruleta na tayo. Diyos ko, nabubulol na ako. Ayan. Sana guys, nakapag-share na kayo kanina pa. Mag-iisang oras na ako nagdaldal dito. Ayan. So, ngayon na ako magro-roleta ng mga nag-share. Agad-agad to, agad-agad. Wala bang magre-reklamo dyan? Sir Onday. Ayan, so kung wala nang nagre-reklamo dyan sa ating barangay, ayan, shuffle-shuffle na tayo para sa ating sharer. Delay ka po, sir. Kaabyan, reload po tayo. Reload YT po, guys. Reload YT. Ayan guys, para sa mga nag-share, kuha tayo ng 250 subs dito. Ngayon na, as in now na. Si Ma'am Tilay, nandyan ba si Ma'am Tilay? Wala pala akong wala akong tawag dito. Wala akong timer. DJ St. John Remix. Naghanap ako ng ating timer. Nandito lang ako, umibig sa'yo, gagawin ang lahat para ika'y makita. Ako'y in love sa'yo. Pangit, hindi ako makaano. Ayan guys, wala si Ma'am Tilay. Ulit tayo. Sir Ondoy, ayan, type present po, sir. At pa-share po pa-send po ng SS sa ating FB. Ayan. Sir Ondoy, nandiyan po ba?
Sir Ondoy. Nalibang ko na. Wala akong timer. Ano ba yung ginagamit nila na timer? DJ St. John. Ayan guys, 50 subs po yan. Nandyan ba? Ayan, nandyan si Sir Ondoy. DJ St. John. Remix. Isa pa guys, kukuha tayo ng isa pa. Share. Sir Ondoy, pasend po ng iyong SS. Ayan, Sir Jimmy for Sir Jimmy for type present po. Ayan, nag-share si Sir Jimmy for. Natutulog pa na. Natutulog pa daw si Sir Jimmy for. Tara guys, magruleta tayo ulit. Ayan guys, so magkukuha na tayo ng ating login to na tayo. Ayan guys. Una at huling lapag. Login to pala, login to. Login to para sa ating login to. Ayan, type present po guys. Ayan, Sir John Lasso. Okay na po, Sir Jimmy Fer. Sir Jimmy Fer po. Share. 50 subs po yun, sir. Ayan. Sir John Lasso. Type present po. Wala akong timer eh. Sir John Lasso. Nasaan na po si Sir John Lasso? Nandito pa si Manju. Ayan, Ma'am Katnik.
Sir Jun Lasso, okay ka na po. Okay na po. Wala na ano yun? Ayan. Ulit guys, ulit. Wala si Ma'am Katnik. Ayan, Ma'am Joris. Una at huling lapag. Type present. Ayan, nandito si Ma'am Joris na sa taas eh. Okay na yan. Wala nag-loading. Laki ng mukha. Ayan guys. Ano na tayo? Mag-umpisa na. Mag-log-in one na tayo. Ready ka na? Okay. Type start na tayo guys. Type start. At tayo ay mag-uumpisa na. DJ Playborn. Ma'am Jo, nakita mo yung attendance? Naguluhan kami dito ni Ferlin. Playborn. Kala ko'y di lumigo ngunit bigla dumating buhay ko. Nadadala ka sa tingin, saan ka ba nagaling, bakit kailan? Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko rin nagkarap, labang kapiling ka, o aking lahat. Bakit hindi ka iiwanan, hindi ko ba babayaan, o anong saya ang You're lahat? listening to the music of DJ Playborn. Mobile sound system. Wala panty si Ferlin. Di makalapag na ano ko na siya, napantihan ko na siya, Sir Abay, kay nabasa kasi yung panty niya kanina. Yan kasi, umihi. Diyos ko. Sabay ganun, umihi ka ba, Ferlin? Tabang.
Ayan, nandiyan na po ang ating login one. Guys, babae na po natin, guys. Party Mobile Sound System. Ang aga niyo magising. Ba't ang Wala, aga niyo nagulat ako. ang aga niyo ayun, gusto kong attendance. Yung attendance nagulo. Pag-check ko kanina, pag-gising ko, hala, bakit tumugtong? Good morning, Ma'am Joris. Nag-breakfast ka na, Ma'am? Ma'am Ilongga, ako pa ba? Si Ma'am Kelvin, Ma'am Ilongga, nag-ano na ba? Ma'am Kelvin. Wala, umihi yan. Kaya wala siya kaninang panty. Tingnan mo daw, Ma'am Jo, sa spread 3. Baka sa sheet 3 yun. Okay na. Ay, na 'tong verify na 'to. Verify. Ayun, okay naman. Okay na daw, be. Okay na daw. Umusod pala eh. Ate. Umusod pala yung ano niyo. Kaya sabi ko, paano ba to? Phone pa naman gamit ko. Sir Abay 'yan. Sir Abay may kasalanan 'yan. Yun, okay na. Okay na. Bakit may pera? Yung login ko? Bakit? Si Surgeon last. Ay. Nalipat mo kaya dito sa taas. Ay, okay na. Ayan guys, Ma'am? Bakit napalit yung live stream mo, Ma'am Ilongga? Naging ano na. Naging 9 AM. Kasi walang kumuha ng 9 a.m. Kaya sabi ni Ferlin, kulin mo na lang ako na mag-moderator mamaya. Eh, sayang daw. May kainan pa naman Ayun. kami dito mamaya, ma'am. Anong oras na diyan sa Bangag inyo? na kung bangag. Anong oras na diyan sa inyo, Ma'am 5, Ilongga? 5 a.m. Hmm, 5 a.m. ayan po, okay ma'am. na.
Ayan guys, main channel po muna tayo guys. Ma'am Jo, anong ginagamit yung timer? Ito nandito sa private. I-click mo na lang, Ma'am Ilongga. Yung ginamit, ano, yung ni-send ko dyan sa, ano, private. Ay, nandito pala si Ma'am Ana eh. Ay, Ma'am Ana. Wala kayo. Ay, Ma'am Ana. Ayan, nandyan na siya. Doon maglakad. Ayan guys, babae natin ang login po. Main channel po muna tayo guys. Ha? Anong hindi yan? Login po nga. Bakit? Sinong nilapag mo? Ang galing mo talaga. Ayan, mali yung naano ni Ferdin. Pero sige lang, ilagin ko rin na lang natin. Ipin mo one. Ayan guys, habol po yung mga hindi pa nakahabol. Habol na. Kung nilalamig kayo, maghabol kayo sa Ilonggo. Habol is kumot sa Ilonggo. And guys, i-check ko yung mga nandito sa ating login 1. Hindi ko naman makita, be. Ang login 1. Dito na lang ako sa login 2. Sa login 2 na lang ako mag-check. Ay, login 3 pala. Maya na. Kaya nagkamali si moderator ng login. Dito ako guys sa login 3. Ito yung nauna be. 3 be. Guys, habol na sa login 3. Konti pa lang po yung nandito.
Hindi. Ano yan? Sinamju. Guys, kunti pa lang yung nandito sa login tree. Ayan, so tatawagin ko na yung mga nandito. Yung nandito, si Saroli Bulatag, Ronnie Rina, Odessa, Rafi Dash TV, Undoy, Enday Elsa, Bonifacio Garcia, si Sir Bon, ayan, si Sir Jimmy Per, Angel Hart, Sir Junski, and Albay Efren. Ayan. At may humabol si Ma'am Beth at Ma'am Tina Frigiliana. Ayan guys, wala nang humabol. Ang last dito ay si Ma'am Tina Frigiliana. Ayan, verified ninja na po tayo guys at pwede na tayo magpalit sa ating ninja. Uy, may bagong invite si Sir Jun Lasso. May bago. Nandito rin pala si Sir Kaabian. Sir Kaabian, shoutout sa'yo, Sir Kaabian. Wala tayong music. Meron? Or ako lang nakakarinig? Meron pala. Ayun. May babae ako nakita kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Ay na, pag tumingin ka sa akin niya ay matik na. Parang pinanagkali kupido sa pula sa pulka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya, sure ball maaakit ka. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ka pa niya. Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her living the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her living the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Manalo, matalo, kau pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, binawin sa puso ko. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala rin ang iba. Pag tumawa ka, nagkakatunaw na. Parang sorbetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa ko kalipin. I love the way she makes me smile, she makes me smile.
Just because it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Just because it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Just because it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Just because it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the missing rivers. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Probably look like her. Probably look like her. Sanang iisipin ako, pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Huwag mo sanang iisipin ako, pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na panahon na kitang bawat tanungin. May pag-asa pa ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa, di naman ako maigagawin. Araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love. Dati ayaw kong gawin lahat, pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad, sumabit kasi yung kapalit, kikis mo sa bayhat. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumipag magsipilyo kasi baka amuhin mo. Tinigil ko lahat pati alak at sigarilyo, kasi gusto ko ikaw na ang aking bisyo. Laging bumibili ng babangong matapang, kagaya ko na sa lahat handa kong ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yan, ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Tumataya ako ng patikado pagdating sa'yo, nandiyan ko pag kailangan narating ko. Nagsundo ka lagi kaso natatakot na ako, kasi di ko sigurado kung sasakitin mo ba ako. Huwag mo sanang iisipin ako, pagod na ako. Di ako Sino yan si ano? Si Amazing. Parang kilala ko si Amazing. Jun Lasso, ah. Kilala ko yan si Amazing. sagutin. Sabihin mo ano pa ba dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi Hi, shout out to Ron. Sport DPH. Shout out. Ibayin nyo lang yung nilalapag ni Ma'am Fergie. Basahin natin yung mga nagko-comment. Dito ako kay si Joris the Second. mo siya Joris. iisipin Una tuling na po pala. Ito pagod lang. na ako. Di ako Nababa na yata ako. pero sa'yo Ay, hindi pa pala ako nababa. Wag na dito. Dito tayo kay
kay Ate Che. Ay, si Bite May pala 'to. Kaya kay Ate Che. Tingnan natin kung nagko-comment. Angel Heart, si Kaabian, si Ma'am Tina, Jun Lason, Nayet, si Ron Sport, si Bon Garcia, Pieces, Ondoy. Nandito si Amazing, si Jimmy Per, Inday Elsa, Rolly, at saka si Ma'am Odessa. Sabihin ko sinong di natawag. Ang hindi ko natawag si, ano, Secret. Si Angel Heart. Ay, nandito pala si Angel Heart. Si, parang wala naman dito si ano. Nandito ka ba, Sir Rolly? Nandito ka si Sir Rolly. Hindi si Kabian, si Ma'am Pieces, nandun din. Nandun din si Bon, si Ma'am Pina, si Natessa, si Rose Gisper. Si Jimmy Per nandito din. Si Ma'am Elsa. Nandito din si Ma'am Elsa. Ay, wala pa. Ayan, dito pala. Dito. Si Ma'am Nayet nandoon. Ma'am Beth. Si Ma'am Monet. Ma'am Monet, are you here? Feeling ko last pag na naman si Ma'am Monet. Ma'am Monet, nandyan ka ba, Ma'am Monet? Mag-ingay ka po, Ma'am Monet, kung nandyan ka. Mag-ingay ka po, Ma'am Monet. Ma'am Monet. You. Dito ako kay sino nga to? Si Mar Charmaine. Kasi tahimik ni Ma'am Ilongga eh. Dito lang ako mag-ingay, teka. Alam niyo, yung tatlo na yan, napakaingay sa mga pag madaling araw. Ang ingay nilang tatlo. Pero pag umaga, bakit? Ay, second video kayo kay Marcel. Ayoko na dyan kay Marcel. Dito na ako kay Marcel. Hindi, Ma'am Jo, kasi kachat ko yung yung sa post office. Ay, batya. Kasi naano ako dun kay nanay, pabalik-balik siya dun sa post office. Hindi, kasi schoolmate ko yun nung college. Yung nandoon. Sabi niya, wala pa din daw yung hinihintay ko. Huwag mo kaming ilarin, amazing channel. Kilala ka na namin. Kaabian, Nayet, Rolly, Jun Lasso, Inday Elsa, Angel Heart, Odessa Bon. Ayun, tingnan natin kung may humabol. Walang humabol. Ay guys, humabol kayo kay Marstila. Naku, yari kayo dito kay Marstila. Guys, humabol kayo kay Marstila. Sinasabi ko sa inyo. Ang nagbakas lang kay Marstila si Bon. Odessa, Angel Heart, Inday Elsa, Jun Lasso, Rolly, Nayet, at saka Sarabay, nagtugpa ng mga wakwak. si Ma'am Tina nandito na. Jimmy Per, wala ka kay Ma'am Tila, kay Marstila. Lagot ka kay Marstila. Sir Abay, wala ka din doon. Ma'am Pieces, wala din. Si Ma'am Beth, wala din. Uy, lagot ko kay Marstila. Sabayan niyo si Marstila, guys. Baka meron panty. Hindi ka na mag-panty, Sir Bon. Kasi brief naman yun eh. Hoy guys, alam mo, meron akong gustong i-share sa inyo, pero gusto ko i-share ko na lang to sa sa special event ko. About sa channel ko to, guys. Your amazing channel, wag mo kaming ilarin. Kasama ka ba sa Team Day? Ay, sa team, sa meet and greet? Bakit profile picture mo yung Wala naman kasama si meet and greet, oh. E di ikaw si Junski. Huwag mo kaming ilarin, Junski. May kilala ka na namin.
Power beats flow, beats flow. Tintana lang May ako sinasabi tao. si Amazing. Hayaan mo yan, ma'am. Si ano lang yun eh. Sino yan? Si Amazing Channel. Ay, Ma'am Tina, may sasabihin ako sa'yo. Ma'am Tina, may chika ako sa'yo, Ma'am Tina. Ma'am Tina, may chika ako sa'yo. Nabubura yung comment mo, Ma'am Tina. Ma'am Tina, nabubura yung comment mo. Kamsamhamida. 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 Kamsahamnida. Natutuwa ako dito sa video ko na to, guys. Ito ay 9 months ago. Pero i-share ko to, guys, sa ano ko, sa special day ko. Meron! Meron akong You're jowa. welcome, Sir Bon Garcia. Meron akong jowa. 10. Kakatuwa. Pati ano, meron din akong video na 11 months, tsaka ano, 1 year ago. Nag-aano sila, umaangat sila, guys. Legit, umaangat yung, pati 3 months. Yan, meron akong umaangat na video, guys. Halos lahat naman ng video na yung tutorial ko, cooking, umaangat sila paunti-unti, guys, na aano ko sila na de-detect. Pero meron ditong isa na nagle-level up. Kada araw, guys, nadadagdagan siya ng 20 views, 30, 50. Galing. Magaling, magaling. Nandiyan na ba ako, Ma'am Joris? Wala ka kay Marcela eh. Ay, nandito lang si ano. Baka naka-hold yung mga comment niya, guys. Sige, lipat tayo dito kay ano. Kay Ma'am Jency. O kay Ma'am Jency. Andito si Fabian, Amazing, Jennifer, Abay, Tina, Ondoy, Nayet, Angel, Gunlaso, Rolly, Bon, Inday Elsa, Odessa, Pieces. At walang bet. Okay, free na pag si Bet. Kasi nandito si Bon at nandito si Pieces. Okay, Ma'am Bet. Noted. Shoutout sa'yo, Sir Kablin nga. Napaka-seryoso mo naman dyan. Kung andyan na ba ako? Sir Ondoy, kanina pa kita di nababasa. Ako, Sir Ondoy. Hindi mo kinumentan si Marcela. Yari ka. Nandito ka na, Sir Ondoy. Nandito ka na kay Ma'am Jency. Nandito ka na kay Ma'am Jency, Sir Ondoy. Nakatawa pa yung profile picture mo. Sinampin na, okay na rin nakapagpalit na siya ng media. Dito naman tayo kay dito tayo sa Tuko. Ang bansang Tuko ng Dong ID. Pero iba pala yung pinapromote niya, hindi pala. Iba pala yung pinapromote ni Tuko. Teka lang, basahin ko sa pinakadulo. Si Bon, Jimmy Rolly. Hoy, be consistent mga guys. Nakala nyo ha. Hoy, be consistent. Sir Ron Sport, be consistent. Sir Jimmy be consistent. Amazing, be consistent. Sinasabi ko, hindi kayo malalakas talaga. Si Sir Bon nandito, Jimmy Rolly, Roddy, Ondoy, Nayet, Jun Lasso, Odessa, Inday Elsa, Pieces, Abay, Tina, Angel Art, Amazing, at si Kaabyan. Uy, mahiya naman kayo sa mga bago kay Kaabyan, no? Kay Sir Kaabyan, mahiya kayo. Katagal-tagal nyo na dito, di pa kayo consistent na nagbabakas. Mahiya naman kayo, guys. Tingnan mo si Amazing. Matagal na dito, inugat na yan dito, pero
ano pa din, budol pa din. Si Jimmy Per, inugat na rin dito, budol pa din. Uy, mahiya naman kayo kay Sir Ron Sport, oh. Kay Sir Kapian, mahiya naman kayo. Hiya-hiya din pag may time. Naku, napakatatanda na dito. Hindi pa din na budol pa din. Nagpalit tuloy ng ninja sa Sir Jennifer. Wala ako hiya eh, ba't ba? Alam mo, hiya nga kayo kay Sir Abay. Prila, pag yun nagko-comment si Sir Abay, guys, may special ano yan, may special ano yan, agenda yan si Sir Abay, pero nandito nakikipagbakasan. Mahiya kayo guys, kasi ano yan, yan na yung ano, tinaguri ang Marites. Yan na yung ninja monkey. Ninja turtle pala yun, sorry. Ninja turtle pala yun. Pero iba kasi ninja monkey na lang, Sir Abay, mas bagay yung ninja monkey. Special child kasi. Tumirada na naman si Ma'am Elsa. Yari kayo, Sir Abay. Ayan guys, mag-check ako dito sa final listing. Sige, mag-final ka naman. Ang dal-dal itong Joris na to. Okay guys, yung nandito si Sir Bon, Isis Ribucas, Rolly Blatag, Ma'am Odessa, GC Lasso, Angel Heart, Ma'am Elsa, Rafi Dash TV. Sino si Rafi Dash TV? Dagdagan mo pa po sir yung comment mo, 2 words lang po. At, yun lang. Habol guys sa final listing natin. Si Rafi Dash TV pa din nandito. Pinaka-last. Ayan, nandito si Ma'am Beth. Habol tayo sa final listing guys. Ayan, 9 lang yung nandito sa final listing. So, 9 lang din ang malalapag. Ayan guys, habol tayo sa final listing. Ayan guys, habol sa final listing at babae na rin natin ang una't huling lapag. Ang unang lapag si Ma'am Joris. Ayan, may humabol si Gina Pascu. Habol lang guys. Nandito pa rin ako sa final list. Bayot di ay, andyan na ba ako? Ano po yung main channel natin, sir? Sir or ma'am? Ma'am na lang kay Bayot di ay. Si Sir Jimmy Per. Bayot di ay ka Sir Jimmy Per. Ayan, joke lang Sir Jimmy Per. Ayan, nandito na si Sir Ondoy Official.
humabol sa finalisting natin. Nandito ka na po, Sir Ondoy. Si Sir Jimmy Per, wala dito sa final listing. Wala dito si Bayot DI. Yung Gina Pasco handle name. Ako yan. Palitan mo kasi, sir. Palitan niyo po yung inyong mga handle name. Kasi ang layo sa sa Jimmy Per, malayo din sa Bayot DI. Ano, DI na. Andyan na po ako, ma'am. Amazing channel. Ano po yung main channel mo, ma'am? Amazing vlog. Ma'am ba or sir? Palitan niyo po yung mga handle name niyo po. Para madali po kayong makilala. Angel Heart? Sino si Angel Heart? Sir Ondoy, nandito ka na. Ondoy Official Vlog. Nandito. Ayan guys, si Sir Ondoy lang ang last na humabol sa ating final listing. Babain po natin ang unang lapag, guys. Si Ma'am Joris yan. Lagot kayo dyan mamaya. Si Ma'am Ana Hasmina pala. Yan guys, tingnan ko yung mga wala sa sa final listing. Tingnan ko kay Ma'am Jo. Request po. Ma'am Joris, dito sa taas. Kantahin mo na. Gusto niyo ba kumanta si Ma'am Joris, guys? May request daw siya. Ay, request daw po kayo, guys. Sabi ni Ma'am Joris, request. Request po kayo ng mga kakantahin natin for today. Okay, yung mga nandito kay Ma'am Joris, tatawagin ko. Nandito si Sir Bon Garcia, Mrs. Ribucas, Odessa, Rolly Bulatag, Angel Heart, Inday Elsa, si Ashley Inday, GC Lasso, Ninja 2, ni Frigiliana, ayan, si Ma'am Tina, Rafi Dash TV, Gina Pasco, Amazing Channel, Ondoy Official, ayan lang. Yung nandito. Ayan, thank you. Ivyang Ulawi. Gusto ko kumanta si Gas Boulevard. Ayan tayo eh. Boulevard. Saglit. Ayan, si Sir Ondoy ang last dito kay Ma'am Jo. So, talaga biyang.
Sige na nga, ito na. Parang napipilitan. Boulevard. Ano muna natin. Pagbigyan natin kay nagpakulay ito ay nakakahiya naman. Shout out, Sir Dardy. Yan, ang aga-aga guys. Patagayin yata ako. I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. I beg you please, I'm on my knees if that's what you want me. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Just one more chance, another dance, and let me feel it isn't real that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Come back to me and we will be happy together. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Maybe today I'll make you stay a little while just for a smile and love together. Or I will show a place I know and took you where we could be happy to forever. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Ma'am Angeline. Shout out. Alright. Ayan. Thank you sa nag-request. Ayan. Gusto niyo pa ba? Parang ano ako tuloy. Kakanta na lang ako. Covers PH. Hello, Ma'am Grace. Ma'am Grace, Ma'am Zach. Diary. Ayan, Zach. Shout out, Ma'am. Good morning. Sir Kaaligi, shout out. Good morning. I came to you and never asked too much.
wondering what you would say. Hoping you'd understand it's not a role you play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's used. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, may tumawag pa. Wait, saglit lang guys. Saglit lang guys. Bonjo. Ay, sorry. Pa, ano muna, pasalo muna.
Ayos lang siya. Hmm. Saan ko ba? Ay sino pa ba ang luluha sa umaga para sa ating dalawa? Umiilaw dahil di makagalaw. Pinipigilan ba ang puso mo? Ibang sinisigaw. Gumiling tayo sa huli. Awatin ang sarili na umibig pang muli. Gumiling tayo sa huli. Awatin ang puso ko. Pinipigilan. DJ Dance Remix. Virus ano ba? Virus ang tawag sa'yo. Daming corona, kay PL lang ang triona. Kaya sa universe lumayas ka. Corona, babay na nagbigan namin dun sa earth. Corona, babay na nagkakatsaka ka ng life. Corona, babay na nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na nagpapagkilig ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Wash your hands, mga brothers and sisters. Don't touch your mouth and your eyes, pati ang nose. Kung tayo lahat, di sa house, mag-quarantine, lockdown ka muna, wag rumapa. For now, you're safe and healthy, ang tunay na maganda. Corona, corona, bakit patray ka? Virus, coronavirus, ang tawag sa'yo, sino ka? Daming corona, kay PL na nagpatriona. Kaya sa universe, lumayas ka. Corona, babay na nagbigan namin dun sa earth. Corona, babay na nagkakatsaka ka ng life. Corona, babay na nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na nagpapagkilig ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Boys and girls, iwas muna turuan. Tayong magbignayan kapag kayo magtulungan. Sa panahong ito'y iwasan ang lahat ng mga negative na nasa mga chika. Baklang for virus na ay corona, corona, bakit patray ka? Virus, coronavirus, ang tawag sa'yo, sino ka? Daming corona, kay PL na nagpatriona. Kaya sa universe, lumayas ka. Corona, babay na nagbigan namin dun sa earth. Corona, babay na nagkakatsaka ka ng life. Corona, babay na nagkakasira ka ng rampa. Corona, babay na nagpapagkilig ka na. Corona, babay na. Corona, babay na. Corona, babay na. Babay na. Coronavirus, may DJ Dance Remix.
Metro Mobile. DJ Rodski, the best. Ayan guys. Ayan. Diba? Nawala, naputol yung kanta ko. May good news kasi. Hulaan nyo guys kung ano. Nindot na. Guys, hulaan nyo kung ano yung good news. Hulaan nyo guys. Eh, mamaya na lang pala. Ayan, mamaya na lang. Papahula ko kung ano yon. And guys, so, ayan, babain muna natin. Hulaan ko, ma'am. Bayot. Tingnan mo, be. Si Bayot di ay. Wag na lang pala nagbago ng isip ko. Wala akong sinabing price. Ayan, dahil sinabi na ni Bayot di ay. Bago ng isip ko. Guys, dumating na yung ano ko. Yung pin ko. Yung Google AdSense pin ko dumating na. Thank you. Thank you, Lord. Parang hindi na ako nito makakatulog. Hindi ko alam para akong kinikilig. Ano Bayot bitaw na suya host? Huh? Papa ko yan. Papa mo pala yan? Diyos ko? Lay, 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 sa dilim. DJ RK Bomb. Kanya na ba ito ang aligiran natin? Puti na ibang tipid pa ay mga itim. At ang asul na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay wala na rin. Ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi na natin bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong tingin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay, lay, la, ilay, lay, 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 lay. Ilay, lay, la, ilay, lay, la sa dilim. Ilay, lay, la, ilay, lay, lay, la, ilay, lay, la. Okay guys, mag-check tayo ng mga nagpapakas. Dito tayo kay Mrs. Ribukas. Kay meron na i-check ko dito. Kay ma'am. Kay Sir. Ayan guys, ano to guys ha?
8 minutes ago. So, yung nandito, Odisa, Rolly Bulatag, Amazing Channel, Ivyang, Gawit, Pieces Rebukas. O, diba? Tapos si Inday Elsa, JC Lasso, Rafi Dash TV, Jimmy Poor, Angel Heart, Ninja ni Vigiliana, Undoy, at Gon Garcia. Wala dito si Ron Sports TV. Andyan ka pa ba, Sir Ron? Palit na po tayo ng Ninja Sir Ron kasi hindi na po nakikita yung ibang comment mo. Palit ninja po tayo guys sa mga hindi na nakikita yung bakas. Mag-check ako dito ngayon kay Ma'am Odessa. Kay Ma'am Odessa tayo guys. Check. So yung nandito, Angel Heart, Undoy, Rolly Bulatag, GC Lasso, Jimmy Fur, Ronnie Rina, Ashley Inday, Rafi Dash TV, Amazing Channel, Pieces Rebukas, Ninja ni Vigiliana, Gun Garcia, at Ivyang. Be consistent tayo, Sir Ron Sports. Negros Beats Club. Okay, nag-comment si Sir Ron dito nasa kay Sir Jimmy Fur daw siya. Yung nandito lang kay Sir Jimmy Fur, Rolly Bulatag, Undoy, Bon Garcia, Ashley Inday, Angel Heart, Mrs. Rebukas, Ivyang, Ninja ni Vigiliana, GC Lasso, Odessa, Amazing Channel, at Rafi Dash TV. Wala ka po, Sir Ron Sports TV. Ayan. Magpalit ka po ng ninja mo, sir. Last tag na po yung ninja mo. Kasi nakita kitang nag-ano ka dito sa chat. Nag-gym ka. So, ibig sabihin, nandun ka kay Sir Jennifer. Pero wala ka po dito, sir. Wala yung comment mo dito kay Sir Jennifer. Ang last dito si Rafi Dash TV.
Palit ka na po ng ninja mo, sir. Last pag na siguro yan. Anong gagawin natin dyan? Mag-clear history ka na lang po muna, sir. Clear history ka po. I-try natin. Tapos, puntahan kita dito sa ano, sa ibang link. Clear history ka po, sir. Kung gusto mo malapag sa Rune Sports, kasi hindi po talaga nakikita yung mga comment mo dito sa iba, sir, pwede ka pong magpalipad or Gcash. Yan. Pero itry mo po muna mag-clear history tapos i-check kita sa ibang link. Sir Rons TV, bigyan kita ng chance. Mag-check ako sa 3 link, pero hindi ko sasabihin kung kaninong link. Pag hindi ka po makikita, sir, hindi ka na po talaga mabababa. Malalapag. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter distance. What is social distancing? While social distancing, it is some kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter.
Okay guys, magbabasa ako dito ng mga bakas kay Ma'am Zack. Kaya habol po tayo guys, habol. Ayan, nandito si Sir Rolly Bulatag, Jimmy Poor, Jesus Ribucas, Rafi Dash TV, Odessa, GC Lasso, Amazing Channel, Ashley Inday, Ninja ni Juliana, Ivyang Ulaoy. Ayan, habol guys, habol kayo dito kay Ma'am Zack, kay Ma'am Grace. Sir Ron Sports TV, sa short video ako. Bakit doon ka sir nag-post? May ano naman may comment section naman yung ano kay Ma'am Zack. Hindi sir. Puntahan mo yung link na binababa, yung HTTPS. I-click mo po yun, yung nakakulay blue. Tapos doon ka na po mapupunta, sir. Makikita mo may comment doon. Click mo lang po yun. Hindi ka po pwede mag-comment dito sa lives. Doon lang sa sa video na binababa. Comment ka dito sir sa video ni Ma'am Zack. Abangan kita dito. Nandito na si Angel Heart. Tapos magsuselect ulit ako ng ilan? Okay, Sir Ron. Ayan. Sige, Sir Ron. Tuloy mo lang. Sir Ron, wag mong babain yung bahay mo, Sir Ron, na. Sa'yo na yung pinababa. Nandito naman siya. Sa sunod, Sir Ron, mamaya gumawa ka na ng bagong ninja mo para bukas magamit mo na siya. Tapos, anhan mo na rin ng sub-lagyan. At pwede ka na rin mag-upload dyan ng kahit isang video. Tapos, i-verified mo siya sa sasalihan mong susunod na live. Power Beats Go. Yes, Sir Ron, Sports TV. Dapat po kaya. Yan.
Huwag mong puntahan yung link mo, sir, ah. Paano po, ma'am? Paano gumawa ng ninja? Kung paano mo po ginawa yung main channel niyo po, sir, ganon din po siya gawin. Ganon din po yung paggawa ng ninja. Tapos, dikitan nyo na lang yun ng, ano nyo, ng ibang ninja nyo. Or, ilalapag nyo siya sa ano, siya yung ipapromote nyo sa next live na sasalihan nyo para may ano siya, may subscribers. Tapos, maglagay din kayo ng video doon. Ayan, opo Sir Rons, gawa ka po bagong ninja. Tapos lagyan nyo din guys ng picture ng ninja nyo. Ano yun, Pearly? Yan guys, sino pa ang hindi nalalapag? Mag-ingay, mag-ingay. Mag-ingay na tayo guys. Sino pang hindi nalalapag guys, mag-ingay na po. At tayo ay patapos na. Okay. Mga salita. Gagaling aming dalawa. Kung lumisan ka, wag naman sana. Ayan, sabi ni Sir Ron, tanghalian na. Mag-lunch na daw. Lumapit na. Ayan, nagutom na si Sir Ron. Sige po, Sir Ron. Pero tapusin po muna natin. Mag-log out ka po muna, sir. Bago pa, ano. Tapos may palaro tayo, guys, ha. Patang kay Ma'am Ivy. Tsaka kay Ma'am Ted. Ma'am Tilay. Tilay. Tuloy magiging ikaw. Okay po, sir. Bayot PI. Wag mag-alala kung nahihirap
Hala, Sir Jimmy Par, ayaw daw ng Tagalapag. Yung premiere niya sa LS. Sino ang 10 PM mamaya? Si Sir Dardy ba mamaya 10 PM? Wala siyang ilaw. Sino mag 10 PM mamaya? Ha? Ha? Ayan mo. Hindi mo na ako nagsara. Hindi, premiere. Hindi. Premiere LS ko pa. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I left. Ayan, tamsak na tayo. Close your eyes and start. Sino pa ang gusto magpatamsak dyan? Yung may mga premiere guys. Mamaya. Yung mga may nakaset dyan na na premiere mamaya. Kasi walang skid sa eh. Dito nyo na po patamsakan guys. Bago tayo mag-log out. Hindi, bukas yung grand live stream. Ni Ma'am IP yung grand live stream. Ano sa ano? Oh, ayun. Yung mamaya. Well, then close your eyes and know these words are coming from my heart. And if you can remember, keep smiling, keep shining. Know you can always count on me for sure. That's what friends are for. In good times, in bad times, I'll be on your side forever.
That's what friends are for. Keep smiling, keep shining. Yung sa kay Ma'am Joris, Always count on me. tsaka kay Tila, That's what friends are for. ay kay Ma'am Anvas. Bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining. You can always count on me for sure. I tell you, baby, that's what friends are for. Sino pa guys ang magpatamsak ng Premier tsaka LS? Tamsakan na natin bago tayo mag-vlog. Wala. Sus. I-check mo si Ma'am Beth. Si Sir. Sino yung Dong Ivy sa ano? Dong Ivy night sa linggo? Magla-log out na tayo. Ay, ano ka na? When I didn't care Maghuling lapag na tayo. anyone but you. That's when been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do through the years. Never let me down. You turn my life. Ayan na Sir GC. Sir GC last one. Bababa na po yung huling lapag. Ayan. DJ Karen. At ayusin ko na ang ating roulette. Kasal ka na, hindi mo na akong mag-iisa. Dati ang pag-ibig mo, akin lang mahal.
DJ Karen. DJ Karen. Ayan, nakalag out na ba ang lahat? Ayan guys, thank you so much. Log out na tayo. Ayan. DJ Karen. Ayan guys, so bago ang lahat, ayan magpapasalamat ako sa aking moderator kay Ferlin, Ma'am Ana Hasmin, Ma'am Joris, ayan. At sa lahat ng nag-participate dito, maraming salamat guys kay Sir Jonski, kay Ma'am Ivy at Sir Dong. Thank you po. Ayan. So, wala na guys, no? Nag-log out na tayo, palaro na tayo. Ayan, tatawagin ko yung mga nandito sa ruleta. Ayan, type present kay My Babe. Type present kay Ma'am Odessa, Ron Sports TV, Tina Frigiliana, Abay Efren, Angel Heart. Ayan, dalawa si Angel Heart. Angel Heart, Ana Hasmin. Ayan, dalawa din pala silang Ana. Ans OFW. Ayan, type present po. Ate Chi, Bernard Manuel, Beth Esquadra, Bun Garcia, Katnik, Charmaine Vlog, Dungkulis, Perlin Dalagan, Enday Elsa, Ivy Clotario, Jinsig, Juris, Jun Lasso, Junski, Jimmy Per, Kaabyan, Kuya Rolly Vlogs, Langki OFW, Monet, Nayet Vlogs, Ondoy Mix TV, This is Ribukas, Rara Alawi, Tilay MG, and Zack's Diary. Ayan. So, shuffle na natin guys. Palaro na tayo. Ayan. Ang una nating palaro is 50 subs. So, let's go. Huh? Ay, wala si Amazing Channel pala. Wala siya. Wait lang. Langki naman ang nalo eh. Wala naman dito si Langki yata. Tulog pa. Hindi pala ako nagtanong no kung sino pa yung ano. Pataka lang ko ba? Si Undoy. Yung sharer. Amazing channel. And guys, magta-timer na lang ako.
Ala. Ayan guys, magta-timer tayo. Sa mga hindi pa na sa mga wala dyan sa roleta natin. Mag-ingay na po guys yung mga wala sa roleta. Ayan. Amazing channel nandun. Ayan. Ayan. Ang ingay pala nito. Ayan. So, wala nang nag-ingay. Arat na. Sa roleta na tayo. Ayan. Dahil wala naman silang key. Naghagok pa yun silang key. Ayan guys. Ayan, dahil wala nag-ingay. Wala na. Bubulol na naman ako. Wala nang nag-ingay. Ayan. Shuffle na tayo. And 550 subs. Wala, ano nangyari? Ano nangyari? Nasaan na yung ruleta ko? Nagluluding ako. Ano nangyari? Ba't nawala? Allah. Na. Ayan. Ulit nga. Oh, ayan na. Nakikita ba? Bakit ganun? Saglit nga. Kay Ma'am Perlin ito, amazing channel. Sa kanya ito. Pobre pa ako ngayon. Okay na? Nakikita na? Bakit ganun? Nagluluding ako. Ayan. Ma'am Telay. Ayan, Tilay. Timeran natin si Ma'am Tilay. Ayan. Pakagising na si Ma'am Tilay. Ay, hindi pala nakashare. Diyos ko, tabang. Natapos na yung timer ko, hindi pa ako nag-share screen. Ng timer? Sige na nga. Hindi ko na daw timeran, sabi ni Perlin. Sige. Ikaw na lang. Kaya nagluluding pati ako. Diyos ko.
Para mabilis tayo eh. Wala si Ma'am Tilay. Okay, ulit. Close natin. Shuffle muna. Ayan. And go. Lagay mo. Ma'am Ate Che. Nandito ba si Ma'am Ate Che? Parang wala ano. Matulog pa. Ans OFW Vlog. Ma'am Ans, tayo present. Palipad ko si Ma'am Ans eh. Ma'am Ans, nandyan ba si Ma'am Ans? Wala. Hindi gumagalaw yung ano natin. So, rulita tayo. Nandyan? Okay. Okay na, Ma'am Ans. Next. Ayan, nandyan si Ma'am Ans. Ma'am Ivy Lutario. Ayan, si Ma'am Ivy, nandyan ba? Pero hindi na yata tawapuhin ni Ma'am Ivy. Bigyan natin sa iba. Naghagok pa man ito. Wala yan si Ma'am Ate Che. Tulog pa yan. Tulog pa. Yan, shuffle muna. Parang loading ako. Ma'am Jinsig. Naku. Wala din. Si Ma'am Jinsig. Lolita, piliin mo naman yung nandito. Hindi ka kailangan. Undoy Mix TV. Ayan. They're on Undoy. Type present. Ayan, nandyan na si Sir Undoy. Hindi na natin hintayin mag-present yan siya kaya nag-ingay siya dyan. So, hindi ko siya i-remove na lang. Pero hindi na yan mauulit. Ha? Hindi ko na i-remove kaya para ano mamaya. Si. Ma'am Ivy pa din. Ibigay natin sa iba, guys. Hello. Sir Junsky. Ayan, nandito pa ba si Sir Junsky? Type present, Sir Junsky. Nakatulog pala ako. Si Sir Junsky wala. Ayan, shuffle. Boon Garcia, Sir
Bon, type present. Type present. Ayan, nandyan si Sir Bon. Dalawa na lang, guys. Okay na yan siguro. Ayan, si Ma'am Charmaine. Ma'am Charmaine. Ay, si Jun Lasso pala. Sir Jun Lasso. Ala. Sir Jun Lasso pala, Ma'am Charmaine. Sir Junski. Chapi-chapi ka, ma'am. Kaya nga, naglo-loading ako. Uy, nag-present ako. Sir Jun Lasso. Nandyan ba si Sir Jun Lasso? Nandyan. Junski. 5 na sila. Ayan. So, dito naman tayo sa subs. Ayan. Pwede pa rin kayong manalo ngayon dito. Mamunet, nandyan ka pa ba? Okay. Biglang si Sir Jun Lasso lumabas eh. Sir Junski, sino yun? Sir Junski. Daw. Gabriel. Ayan. Wala si Mamunit. Baka namunit yun. Ay, tabang. Hindi na talaga ako magbalik tulog nito kasi pagbabalik tulog ako guys, wala na. Hindi ako magigising mamaya ng alas 8 kasi alas 7 na. Tuloy na yan. Wala si Mamunit, sayang naman. Ma'am Ana Hasmin, 100 subs. Hulaan nyo, sino ko? Ha? Sino ko? Okay. Mamanhid ang pa ako. Internet ko kayo. Yan, last 100 subs. Ayan, Angel Heart. Nandyan pa ba si Angel Heart? Angel Heart. Type present.
Okay na yun, Sir Junski. Angel Heart. Sino si Angel Heart? Sino si Angel Heart? Nandito pa ba si Angel Heart? Main channel ba to? Magroleta tayo guys. Pag lumabas na dito yung next na ano. Yun na yung mananalo. Agoy, lumagpas pa. Si Ma'am Ate Che. Pero wala din yata pa si Ma'am Ate Che. Nagtulog pa. Tulog pa. Naghagok. Ayan, natapos. Last 100 pa din tayo. 100 sub. Ma'am Tina Frigiliana. Hi, present, ma'am. Count, ma'am. Ayaw kasi. Diyos ko, nag-alarm ng aking panggising. Alas 7 na talaga. Ayan. So, wala si Ma'am Tina. Tapos na yung timer ni Ferlin. Nagta-timer si Ferlin guys ng 20 seconds. Ay, wala din to si Sir Do. What tayo ulit? Shuffle. Dito naman, ang piliin mo siya. Rolita, oy. Oo. Next natin dito. Ayan! Agay! Agay, kalamig mambet. Wala din yan sa Sir Bernard. Yan. Kalami, mambet. Ayun, nandyan talaga yan. Nandyan yan. Ma'am Charmaine, ayan, congratulations, 100 subs. Ma'am Charmaine. Ayan, nandyan. Sino yan si Bernard? Bago yan, Ma'am Ilongga. Opo, Ma'am Charmaine, bago yan siya. Kakasali niya lang po ngayon. Ayan, nandyan si Ma'am Charmaine. Present. Ayan. Sa ano naman tayo? Sa 3 counts. Nakuha mo na, Be. Ay, wait lang. Wala pa yan, guys. Wala yan, guys. Mag-shuffle pa ako. Ay, si Ma'am Jules. Lagi naman yan present si Ma'am Juris eh. Ayan, mag-shuffle muna tayo. Natutulog yung wala. Shuffle. Ayan, 3 counts tayo guys. Tatlong mananalo ng 1 count. Night TV. Ay, night vlogs. Ha?
Counts yun, Ma'am Joris. Counts. Counts yun siya. Counts. ikaw naman ang bawat pag-ibig ko. Sa piling mo'y Abutin siguro tayo naman PM dito. Wala si Ma'am Nayet. Ito tayo sa ano. Next tayo. Okay, sige. Buti pa si Perlin. Matutulog ulit ako. Maglilinis na pagkatapos dito. Ayan, Perlin Dalagan. One count. Nandito siya sa, ano, sa attendance. Ayan, kuha tayo ulit. palaging mayroon. Boon Garcia, one count. 5% po. Ayan, Inday Elsa. Ma'am Elsa, type present. Ayan, so next natin ay nandiyan yan si Ma'am Elsa. Sa, si? Oo, sa ano, nanalo siya. Mm-mm. Si Ma'am Elsa. Si Nayit, hindi man siya nag-present. Mm. Ma'am Elsa, where na you? Yuhu! Ala, wala si Ma'am Elsa. Ma'am Elsa, where na you? Dito na mi. Wala si Ma'am Elsa. Tapos na ang 20 seconds. Ma'am Elsa, mag-type present ka dyan. Okay, mag-roulette muna ako. Pag lumabas na po, ay kaso wala din to eh. Wala din. Wala. Next tayo. Wala pa din. Ay, hindi na po. Ma'am Nayit, nasaan ba si Ma'am Nayit? Ma'am Nayit. May ano pa tayo? May liol pa tayo.
Ay, naku. Laki ng mukha. Oo, nandito na ako. Saglit lang guys, nalaglag ako. Pati si Ma'am Jo nawala. Damay-damay na. Wala si Ma'am Nayet. Sige na, i-ano na natin. Oh. Diyos ko, may ano pa tayo. Yung play-all natin dito na lang sa Roleta. Oy. Angel Hearts. Angel Hearts, hindi ko ba? Angel Heart. Yung mga nandito naman ang piliin mo, Rolita. Oy, si Ma'am Bet naghihintay. Ma'am Charmaine. Ayan, Ma'am Charmaine. Salamat. Nandito din. Ma'am Charmaine. Ayan, nandito. Ayan, isa-shuffle ko na lang yung Rolita, guys. Dito na lang ako kukuha ng ano. Kalakhan. Ulit. Shuffle. Tapos dito na lang ako kukuha ng ano, ng play all. Lahat di 8 play all kay Ma'am Praise. 3, 4, 5, 6. Oops. Wala.
Nawala. Ma'am Joris, back up. Tabang. Stop ko yan. Ay, ginoo ko. Nawala yung lista, yung rolita ko. Ewan ba, nung pinagagawa ko dito, Diyos ko Lord, tabang na lang. Ginoo ko. Nawala na talaga. Tabang na lang yun. Wala na talaga, guys. Sa attendance ko na lang kukunin. Diyos ko Lord, tabang. Ano ba to, Perlin? Mga ali-ali biyatres dito? Saan mo to pinagkukuha? Diyos ko, maglilista pa ako ulit. Huwag na, oy. Yung ano, yung 8 plea all kay Ma'am Zach, yun ako na lang kukuha mamaya sa attendance. Tapos yung matitira, i-plea all kayo ni Perlin. Overnight daw kay Perlin. Makatulog na nga lang. Saan tayo dinala ni Ma'am Inang? Ayan guys, yun na lang. Kukunin ko na lang dun sa attendance. Diyos ko Lord, tabang oy. Ay, bang. Diyos ko Lord, burahin mo lahat names sa rolita dyan tapos copy mo ulit na sa attendance. Paano? Kasi yung attendance nandito sa cellphone. Wala dito sa laptop. Aroy, tabag. Pwede nilagay mo kasi dito yung attendance sa laptop ba? Baba ka? Anong bubuksan ko? Ano na? Saglit lang guys. Ito Hindi. Wala man, ano dun, choices.
Ay, salamat. Dito na kabalik ulit. Alauna na. Let's go. Ako. Ayan, guys. So, i-shuffle ko na lang ito ulit. Okay, okay lang yan. Wala na sila dyan. Panalo ko dito. Kunin ko naman dito. Para makapagpahinga naman sila. DJ PJ, ayo. Tingin mo naman itong Guys, pasayo. you know, Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Tingin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Tingin mo naman itong dalawang ayan. pag-ibig ko. Nandito Delay man. akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Kaya na guys, nakapit na. Burning sa akin. Tulog ka na dyan. Salamat. Ayan guys, thank you so much sa lahat na nag-participate, sa mga moderators, kay Ma'am Ivy, kay Sir Dong. Power is love. DJ St. John. Ayan na guys, pwede na kayo magpahinga ako ng bata. Let's go ako. Tapos DJ St. John Remix. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako kung umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako kung umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Itong pag-ibig ko. Nandito lang ako umiibig sa akin. Ako'y in love sa'yo. Power is love. DJ St. John. Power. ayan, okay na po. Thank you sa lahat. DJ Ayan, okay na guys. Thank you so much. Ayan, maraming salamat po kay
Ma'am Juris, kay Ferlin, kay Sir Dong, Ma'am Ivy, kay Ma'am Grace, ayan sa sponsors ko din, kay Ma'am Grace, kay Sir Abay, Ma'am Elsa, kay Ma'am Charmaine, thank you so much. Ayan. So, dito na tayo magtatapos. Salamat at natapos din tayo. 12:30 din natapos. Diyos ko. Tabang. Ayan, nag-alarm na ang aking tagapagising. Ayan. Amazing channel. Thank you. Ayan guys. Papaalam na tayo. Ayan. See you mamaya sa 1 p.m. kay Ma'am Ivy. Lotario. Ayan. 1 p.m. tayo mamaya guys. Thank you guys. Thank you. Bye. Wala nang countdown po.